Gagawa tayo ng Yema Filled Cupcakes. Para sa chiffon cupcake ingredients, meron tayong all-purpose flour, white sugar, baking powder, salt, powdered milk, egg yolks, water, vegetable oil, and vanilla extract. Para sa meringue, meron tayong egg whites, white sugar, and white vinegar. Para sa Yema filling, meron tayong condensed milk, evaporated milk, egg yolks, vanilla extract, butter or margarine, or cornstarch. Para sa frosting, meron tayong whipped cream powder and very cold water. Sa toppings naman, meron tayong grated cheese. Ang unang gagawin natin ay Yema filling. In a pan, combine evaporated milk, cornstarch, condensed milk, egg yolks, and vanilla extract. And remember, nakapatay na muna ang apoy. I-mix na muna natin until ma-dissolve ang ating cornstarch. And then, turn the heat on and cook over medium-low heat. Ipagpatuloy lang paghalo until maging thick ang ating mixture. Kapag thick na ang mixture, add the butter and mix well. And then, set aside and cool completely. Ngayon naman, magpapakulo tayo ng tubig para sa pag-steam mamaya. And yes, pwedeng i-bake ang recipe na ito. Para sa chiffon cupcake, in a bowl, combine all-purpose flour, white sugar, powdered milk, salt, and baking powder. In a separate bowl, combine egg yolks, water, vegetable oil, and vanilla extract. And then, i-combine natin ang dry and wet ingredients. Sa paggawa ng meringue, ilagay natin ang egg whites sa ating mixing bowl. And then, i-beat natin ang egg whites until foamy. Kapag foamy na, add the white vinegar and beat until soft peaks form. Kapag nasa soft peak stage na, gradually add the white sugar and beat until stiff peaks form. Ayan, ready na ang meringue para i-fold. Mag-mix lang tayo ng konting meringue sa ating cake batter para hindi tayo mahirapan sa pag-fold. Sa pag-fold, para madali, mas magandang gawin mong 3 additions ang meringue. Now, i-divide natin ang cake batter into 40 equal parts. Ang size ng cupcake liners ay 3 ounces. Inilagay lang natin sa mga puto molders. Takpan natin and steam for 15 minutes over medium-low heat. And again, huwag kalimutan na i-wrap ang lid ng clean cloth para hindi matuluan ng tubig ang ating cupcakes. After 15 minutes, do the toothpick check, and if it comes out clean, the cupcakes are cooked. Pero kung basa pa, adjust the cooking time and check every 5 minutes. And remember, do not overcook. Tapos tanggalin natin sa steamer at palamigin natin bago natin butasan. Ayan, malamig na ang ating cupcake, so bubutasan na natin ang gitna. Again, pwedeng gumamit ng spoon sa pagbutas. Ayan, may butas na ang cupcake. Lagyan na natin ng Yema filling. Sa paggawa naman ng whipped cream frosting, i-combine natin ang whipped cream powder and very cold water. I-whip natin on high speed until maging frosting na siya. So ayan, gawa na ang ating frosting. I-frostan natin ang mga cupcakes. At mag-toppings tayo ng grated cheese. Eto na ang ating Yema Filled Cupcakes!
At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin yung ating Yema Cupcake. Ang sarap. Ang lambot ng ating cupcake. And ang feeling so yum. Wala ko ibang masabi. Masarap talaga. For me, hindi nakakaumay yung tamis niya. Tamang-tama lang talaga. Wala na. Nabitin ako. And kumuha ulit ako. Nabitin ako. Wala. For me, isang cupcake parang bitin. Ang sarap talaga niya, ang lambot ng ating cupcake. Alam nyo, kung ayaw nyo ng cupcake, pwedeng gumawa ng isang malaking chiffon cake. Tapos, yung filling, yung Yema filling natin, gawin yung frosting. Ang sarap talaga, promise. Wala ko masabi. Ang sarap. Perfect. Perfect siya for me. And yung frosting again, bagay sa lahat talaga. Nagko-complement siya. Nahulog si frosting. Ang sarap. Sayang yung frosting. Ay, ba yan? So, ayan. Sana nagustuhan nyo. Ciao! At eto naman ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 40 pieces. Ang cost per yield ay 11 pesos and 56 cents. Pwede mo ibenta ng 17 pesos to 20 pesos. Again, ang selling price ay madidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Eto ang mango graham ice cream roll ni Miss Bing. Meron siyang double Dutch graham float. Meron siyang costarons. At meron siyang chocolate cupcakes. Eto naman ang mga cakes ni Miss Grace. Eto naman ang mga products na binibenta ni Sir Donald. Meron siyang ice cream rolls and graham float. Tawag na kayo at mag-order, baka malapit lang kayo sa kanya. Eto naman ang Oreo cake ni Miss Caliste. Meron siyang chocolate mousse. At meron siyang cakes and cupcakes. Eto naman ang mga leche flan ni Miss Che. At meron siyang mga ground floats. Again, salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos,
Ako'y masaya dahil nakatulong ang recipe natin sa negosyo ninyo. Sobrang nagagalak talaga ako. I mean, ewan ko, pero sobrang saya ko na knowing na nagiging successful kayo sa life. Kaya pagpatuloy nyo lang yan. God bless you all. God bless us all. Salamat talaga sa suporta na pinapakita nyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell. And please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!